proof na ano siya, one of the 7 wonders of nature yun. Going to underground river. Sa si Christina Sadang starring role na po sa Daoful Sequestic. Oh. I ain't gonna live for saan ang Mina? Dito lang mayroong toilet sa loob, wala. Mag-toilet na po muna yung mga gusto kasi matagal tayo sa loob. Lalo na kung may mga sinus. Paglain ka na magsakay ha. This is the waiting and orientation area or going through the underground river. Mayunggoy doon. Mayunggoy talaga doon. First time ko nakikita uli ng unggoy. Live na live worldwide. Di na manghilabot kung dili hilabtan. Okay, plaque and proof that subterranean underground water tourist spot, Puerto Princesa underground river. Proof na ano siya, one of the 7 wonders of nature yun. New7wonders.com. At once again, ngayon ako nakikita ng kahoy ng ganito. Lugay nila eh. You did not say about what is the name of this tree? Coconut tree. Way labot na ang tree. What took you so long? Paul! Don't stop. You can attract the monkeys. Ow, mau ba? Ayan. Tina! They take that as a challenge. I don't know. That's some bullshit. Okay, siya. Our guide. A real rainforest. Hindi kami kainginero. Hindi rin kami mga minero. Oo, kasama. Yung bag ang baka ano po. Ipita lang ng konti yung bag ninyo ha. Sila ay Kilala niyo pala. basta maglain lang ka na magsakay, okay ra man na magdakag unggoy. Oh, basta maglain lang ka na magsakay. Ano kayo? Mga yung nasa Plant vs Zombies. Pwede rin yung mga sa tong salida nga daghang kuan? Mushrooms mo. Ito yung waiting area papasok ng Subterranean River. Good afternoon. Kaya ng audio device niya, ito yung mag-explain about the underground river. Mag-oon ito na kusa? Information about the underground.
I-assist na lang po kayo mamaya sa audio file na sa Open na po namin yung audio device niyo, ma'am, sir. Lagay na lang sa tenga po ha, yung headset. Nay, palagay na lang sa tenga po. Doon yun po. Tagalog, Tagalog. Tagalog. Napapakinggan ninyong explanation kung ano meron sa okay po. loob. Ay, piplay na lang po namin ito. Gigib. Okay? Di ba, sir, so ngayon po ipiplay na po namin. Pakitaas na lang po lahat. Pakitaas na lang po lahat ng audio device niyo po. Yung thumbs up po kung may narinig Tingnan po kung may narinig na po kayo po, babe, after that music background po. Ganun, sir? Wala pa. Please check your phone. Kanya ma'am, wala. Sir, okay na po. Gumagana na. May music na po. Oh. Ma'am, pag hindi na po. Wait lang po. Ilan na, Meg? Sa inyo ma'am, kayo na. Meg, ilan na, Meg? 19, 20. Nag-sounds. Okay. Sa inyo ma'am? 23. Wait lang po ma'am ha. Sir, sa inyo sir ma'am, okay na? Okay. 6, 7, Sige, sige, sige. Sige na. 29, 30. Okay, sir. O yan. Ito yung nakita ko sa mga videos nila, sa mga thriller. Kusang magsa-stop siya doon. Wala nang nagsasalita. Okay, good afternoon everyone. By the way po, my name is Ading. I will be the one to be your cave kid inside the cave. So welcome to Puerto Princesa Underground River. And our tour will take around 45 minutes back and forth po. Within 1.5 kilometers to and then the Japanese sweet corn. Yun yung mais. Sa left side po, yung giant mushroom. Po, the example of a stalactite.